Areng. So hi mga sis, welcome back to my channel. Kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to subscribe. So yun mga sis, support today's video mga sis, support today's content mga sis. Papunta po kami ngayon sa Mantalungan, Barili mga sis, sa MPC HOUSEWARE mga sis, sa Korean surplus mga sis. So yun mga sis, update ko lang kayo mamaya mga sis kapag nandun na po ako. Bags! So dito na mga sis for the pasaba. Go! Ang daming tao di ka uwi for today. Go! For the bag. For the luggage mga sis.
A few moments later. For the uwian ng mga person mga sis, di ka uwi for today. Hoy, sino ka dyan? Di mo kaya yun. A few moments later. So hi mga sis, so kakauwi ko lang dito sa aming bahay mga sis at saka mga sis. Hope you like this video mga sis at saka, and then mga sis, dito muna natin tapusin nating vlog. So thank you for watching, don't forget to like, comment, and share, and also don't forget to subscribe my YouTube channel para updated ka sa aking mga videos. Bye bye!